والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد أيها المستمعون والمستمعات السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga luksami, mga pagaryami, mga bubayami, mga aryami, abot bumamakin si Sagyan na inoras manto na si itan ng kapapantagi si Sagyan na iya bulawan auras agyan na iya aluman na juma alumong panlipap kasi panlipapantag si Sagyan na iya asal kawasan katawan tanong agyan na iya saragum na ayang permirurun aulan-ulan nagyan na iya Syahrul Ramadan, ulan-ulan Ramadan. Nagyan ka iya ulan-ulan Ramadan na ayak man apir mirurun, nagyan ka aande ni nadi dan upamagayanan isa ay pagbiturun na Laylatul Qadr. Yan ka iya mauras tanay mantong na oras sa iya manisa na mabibisi o di na di magalok-kalok di imamangkot kakagi ayah sababian na sa isagyang kaya asrul awakhir narunun mapapadalon agyang kutwa di tanong dali makutang apong betul sa Laylatul Qadr san matatag ngayon na inisisi ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so mipantagsi ko Laylatul Qadr na ayah disebut ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigina suatigin so Laylatul Qadr na si matatagu si ulan-ulan Ramadan ay mana nagyang kaya Laylatul Qadr na si matatagu si isagyang kaya ulan-ulan Ramadan nagyang kaya ulan-ulan Ramadan na ayah piyaki imulanganon piyaki inengkaon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kailangan narunun kapagpagayan ni runun ketak pagyang kupa panaguntaman na si isagyang kaya asrul awakhir na kepakai aandai ni nasi sagyang kultura kepakai aandai ni nasi sagyang kultura ikan 20 awisan o dia tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasi utala su'ashrun ikan 20 telung o dia tigian nasi ku khamsu'ashrun si sagyang kultura ikan 25 o dia tigian nasi sagyang kultura ikan 20 pitung o dia tigian nasi sagyang kultura ikan 20 siyaw au fi akhir layla udi nasi mampadan si matatang si sagyang kultura muri-muri akan digawi si sagyang kultura bulan Ramadan dia kaya tining nakianu yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isanan amalunian piyakis sagalungan agyang kutuwa isa depan manusia si sagyang kutuwa panamalan kedua nagyang kutuwa ki anu yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asimnya katita yang si Abu Hurairah saya pintir yan na suatigin sa Laylatul Qadr na siya tigyan si sagyang kutu aande ni na ikapitong ika-20 agupitong udi na si sagyang kutu ay ka-20 siya na mata na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na asuma nga malaika na pagpakaturong silang si sagyang kaya lupa si sagyang kutu akagagawi sa madakal adisupten grabas si sagyang kaya dunia kadalir inaman na diyan kutu kadaliran ay mana na pagkataling umasiran si isa ayakit ka ning umayran nagyang kutong akakebalui ka agupung kaya masalah makumus na kebalui ka manusia ang yagutong nang yagukur si sagyang kaya dunia na ayamana na si isa ang gina hindi tanurong kandili makunti na giyang kaya Laylatul Qadr na isa sa ikukyapan tulaw na ini bagaya iwallah si mga urit penian ang mga umat ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari nabi ganyan si ibu ini si mga umat ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isa akiya anu yaw wallah si isa Quran dan tigina Laylatul Qadri khairun min alfi syahr yang kaya Laylatul Qadr yang kaya kagagawi
isa ti mana ya kagagawi isa niya kagagawi aanday ni na umakwa manusia na tungo adisusan gibulan lang tungo adisusan gibulan lang miya panutul si isa hadin agyapon na inwa ini pagay wallah sa ikong mga umaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasabab si isa niyang putwa kini awid nila na akal si isa niyang putwa pagpinutulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asakat taw aawliya aayakaran yan na Susamaun al-Ghazi Susamaun al-Ghazi na pagpinutulan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang tawaunon Susamaun al-Ghazi na sokon Susamaun al-Ghazi na isa akala yan ni paratiaya na miya kapat puluragun na di pusa na miya kapat puluragun na diyan kutwa din yan kapusa na miya kapat puluragun na skanyan na di pusa na di maghipido mana na di jihad arak supuasan yan inaman na diyan kutwa akala yan ni paratiaya agyan kutwa ande na sa kataw mama pajijihad asay sagyang kutwa din yan kapag itidawa nagugyang kutwa din yan kapag ibrang sa pantag sa ikasuso at wallah aya din yan ibrang aya din yan itidawa nagyang kutwa mga rido ay wallah nasa kanyan nasa isagyang kutwa din yan katidawa sa kapag itidawa sa ikusunod ni umiyakat patpuluragun na dipan sa kanyan di pusa gyang kutwa din Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapinutulan yan nagyang kaya tigay na si Susamaun al-Ghazi naskanya na tigyan na antay ni na ayaw magumaan yan na giyang kutwa baka apunta mana na giyang igugumaan na niya na ayat tigyan na kapasang yan na iman yan na tigyan na may kulat agiyang kutong aanday ni na gumaan yan abaka apunta nagtantuwa madakal at kapatay niyan sa isagyan kutwa mga rikuin niya mana na makaisan yan may kulat na di din kailangan yang puntakin kulatan yan sa isang yang punto agumaan yan na andin ni kay kulatan yan ang namya kadang-kadang amya patay niyan sa isang yang punto mga niluwi niya so tingin Susamaun al-Ghazi na sabab patingin sa isang yang punto akadang lap kapatay niyan sa isang yang punto mga niluwi wallah yang punto mga niluwi niya na minyawi na tigyan akal agiyang kutwa mga riduin niyang sa ayak ko na kinyawid nila na akal na tigiran na anto na unon ikapatayatan nun sa isa niyang kaya si Susamaun al-Ghazi andi man na yan akada yan sa dita nun yan malaga kakagiyang mailay na agiyang kutwa kapkanti marikiran agiyang kutwa sa kataw amama amala iparatiyaya amapasang ikapagintidawa nas kanyang panabarapuasa ayaw mo na niya pikir agyang kutuan din na mga rinuin niya na sumuwa niran agyang kutuwa karma agyang kuta si Susamaun al-Ghazi aayang aran yan na Sulayla sa ayay ni Suwila nun nagtigiran na ibanto na si karma ka na di may kagaga kasabab sa kalangan kami niya o di natanto ang madaglap kapatay niyan kami ayay ni Sumamirka na ino kaming ka di paguguping sa ikikarumang ka sa ayaw sangan ka nagyang kapetungan ka unsing sa diyang puto katuturugo so kaya doon agyang kutuan din inabay natigyan aw baginan kakagyam yaylay niya na anatendin natigyan aw baginan naasar kagyam mo kapetungan nun nabdiya ko niyo sa tali nabiga nilang santalin agyang kutwa karumanian Sulayla nakagiya ko nakabganiran santalin nakagiya ko turugan agyang kutwa darudupa yan Susamaun al-Ghazi nasokya turugon nakagiyas kanyan narurubas nakinuwa niya nagyang kaiyang talin napiatong yan si karumanian ay mana napiamatong yan nakagiya ko na mapamatong yan nakay ko na makanaw Susamaun al-Ghazi namiyay niya na ginawa niya na mapapato naguminiraw ko ng tigyan mo na ang dami atong raknay na ayaw mo na bitir karuman niya nagtigyan na sak nagtigyan na ino akong kapuntunga nagtigyan na ayay ni patungakan ka na pitipungan ko ikapasan ka o di na pitipungan ko sa ikapungan ka na ayaw mo na miyag tiro Susamaun al-Ghazi
Nagtigiyan nagyang kaya tigiyan ay ni patong karakam na di na ipagkat o pamanagyan ker na ayaw ko na siwa isang unalgazi na piyakap pamanuyan anawasyan na sokya pa pamanuyan anyan sa nawasyan na inilundut yan agyang kutuan tali na miya situp agyang kutuan tali kung si agyang kutakya situp agyang kutuan tali na kay ko na lumalakaw sa isang unalgazi na miya kau mapanahon ta mga riduay niya na ayaw ko na miya tirukiran agyang ko to karumanyan nagtigyan ko na suwad tigyan so karuma ko na damakaran agyang ko to ay nipatong yun na damakaran agyang ko to ay nipgay ni urakan ay betungon kagyang wad tigyan na kiyan kinilundot niyanon na miya siya putol agyang ko to atan na ayaw miya pikir agyang ko to aanday ni na mga rinugay iyak ito sa unalgazi na nagtigilan na nain kabaga na miska sa putaw arantay mana na putaw ay nagayran na andin nagtigilan ikaturugong na patungan na kao kati andi man na ikakiputulan yan sa giyang kaya putaw na kay ko na turugong amakaw ma susang unalgazi na sudin sukiat turugong na ini patungon ikaruman yan agyang kutuwa putaw aanday inarantay na kay ko na may patungyanon na kay makanaw si Sapon Algazi na ayap manamiyad tiro yan nagtigiyan na antawa unon agyang ayamiyad tumraan na ayamiyad tiro ikaruman yan nagtigiyan na sa nagtigiyan ay no akong kapatunga na ayamiyad tiro agyang kuntawa karuman yan nagtigiyan na pagtapungang kuy kapagirka uli na pagtapungang kuskay kapasangka na sokol-sokyan gawin Sapon Algazi na ayaw ko na siwa yan na inilundot yan man agyang kutuwarantay na miya setupid agyang kutuwarantay ay mana na miya siputol na kagyang ko na masiputol yan na miya kagiraw siki karuman yan miya tiro yan o nagyang kuta sekreto yan at tigyang ko na misis apya anto na unon ipatungrakan apya anto na unon andeni na higapusakan na didin bakar sa ayaw buat tigian apakar rakan sa isagyang kaya bergerak nagyang kaya buka na kagya sabab sa singon si Sapon Algazi na miya katatas ikapagbuka makauma sa isagyang kaya kuan pamusuan yan sa ikoy sa akyang panuntudaw na sokon sokyan daw ni karuman yan na miya kapia-pia ginawa niyan sa sekreto sa ayang na miya tiro yan na tigyong nakagyo miya tiro karakan sokirin raka na kinitaman ka kung sa isagyang ko takia turga sa isagyang ko tuwa sa Sapon Algazi na kagyang ko turugan na ayaw ko na siwa ikarumanian na piyutulianon agyang ko tuwa bukyan na sukya putulan yan sa agyang ko tuwa bukyan na piyakasumpa-sumpatian na kagyang ko na mapakasumpa-sumpatian na sumpad na inipatong yan sa agyang kaiyaliman yan na sumpad na sa isagyang kaiyaan yan na kagyang ko na makanaw agyang ko tuwa sa kataw aawliya na dito makakuku kakagya sabab sa miyada agyang ko to aanday ni miyatir yan sa agyang ko to karuman yan agyang ko ta sekreto yan si isagyang ko to kabugriyan na sekon si isagyang ko to akyada agyang ko to abugriyan na siumuan agyang ko to sulaylah sumangaridugay niyan sa tigi na sumuiniw kay manto na miyang patong na siyong waniran na kay ko nakasong waniran na biyutayran agyang puto sa Sapon Algazi na piyutulan niran sa sabala abarukan na piyutulan niran sa sabala ai na initambadiran sa isagyang kuto aanday ni nais sa amiyang panutul nagyang kuto pulaos sa isagyang kuto diiran timut-timuan na uman din imakawaw na diinian permakanan agyang kuto sa Sapon Algazi sabot sa isagyang kuto kaya baya-baya sa isagyang kutuwa kiyang gulaw lalo sa Sapon Algazi na miyukit sa karasayan na kagya ko na mukit sa karasayan na sa isagyang kutuwa daniyan kisulindiran sa isagyang kutuwa tuhan yan na gudan yan kisangkupan sa ikukad na niyan na ulian udinian kapakapagat na at sa isagyang kutuwa kiyada iron sa barukan na gugyang kutuwa kiyada iron sa sabalaay na gugyang kutuwa dinian kapakailay na miyak kalig sa suara sa Sapon Algazi saan to na miyan giyan na ayaw ko na miyan giyan na suara nagtigil mo na kay Sapon Algazi
na antuna unon ikabayakah na ayaku na miyatir agyang kutwa Samun Al-Ghazi na tigiyan na kadnanakan budiya kung kasabagar o di napakakasuyang karakan sugra na sabab sa isagyang kutwa beauty piyang ni Samun Al-Ghazi na miyakakasuyron agyang kutwa bagriyan na sikon sa isagyang kutwa kaya pakakasuyron agyang kutwa bagriyan na inilundutian agyang kutwa tatambedanon sa taman sa miyasyo putol na ayaw ko na miyasyo agyang kutwa mana at turugan na miyawteng na sukyawteng yan na kiyatampunanon agyang kutwa mga pagtaw at tanto masusunod sa isagyang kutwa kapsik sa ayran sa Samun Al-Ghazi sa isagyang kutwa aande ni na kiyada yan nagtigyang kun akad na nakan pakandudang karakan agyang kutwa miyada sa ikwam gautakan na miya kakaswiron agyang kutwa miya daun miya kurangon na sokya pakakaswi niya nun na sokya pa sa darong manuntul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumanga sahaba niyan apag pumamakinung na adin amya kagurukon sa deni makatiger sa ayam niya tiruiran nagtigiran na hay Rasulullah suwat tigiran Samun Al-Ghazi na miya kapat puluragun na di makintidawa na miya kapat puluragun na di pendipuasa sa isagyang kutwa di niya kapagintidawa anto na yukit akatimbangan na misubalas agyang kutwa miyang gulawla miya pagaman iyaki niya Samun Al-Ghazi agyang kutwa miyang pagaman niyang nasi sagyang kutwa sunod umiya kapat puluragun at timbang agyang kutwa balas yan sa ikudi niyan kapagintidawa na gusto di niyan kapuasa sa isagyang kutwa kiyang pangniyaw o mga sahaba sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyuti sabab akinin turunan sa isagyang kaya suratul Qadr ay maanan na inisambag wallah sa isagyang kutwa panganing o mga sahaba sa iku Rasulullah o ang tunaw nun ikatimbanginan sa isagyang kutwa Laylatul Qadr na aya inisambag wallah sa isagyang kutwa mapapadalon sa isagyang kutwa Laylatul Qadr imbagay wala sa isagyang kutwa mga umat o Rasulullah ama padagdanuron nagtigiyan Laylatul Qadri khairum min alfi shahr diyang kaya isa ka kagagawin okor natumo adiso sanggibu aulanulan diyang kutwa sanggibu aulanulan nakia sobra anian agyang kutwa 40 ragun aya mana nakia lawanan niyan udi namiyar pengyan agyang kutwa kian jihad agyang kutwa sakataw aulia araks agyang kutwa dinya kapamasa gina kailangan na andeli na sakatano na oras si mantu agyang kaya Laylatul Qadr na setan pagpagayani si isagyang kaya asrul awakhir kakagyo sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piyakaunan yan din si isagyang kaya hadisyan asukun sa Laylatul Qadr na si matatago si isagyang kaya ulan-ulan Ramadan na sukman kapong benugaw si isagyang kaya ulan-ulan Ramadan na si mapapadalam si isagyang kaya asrul awakhir dan taragyang kaya panuntulan yanon asi kepakayat tigyan asi ikuy ka 20 agwisa o di na ika 20 agu telo o di na ika 20 agu 5 o di na ika 20 agu 7 o di na ika 20 agu siyaw si isagyang kaya murid puri sa Ramadan o di tigyan nasi din si isagyang puto murid puri ang kagagawi si isagyang puto unan-unan Ramadan ay mana na gina iba din yan sa timan ang kagagawi na di ka pinamaran ayak kaya timbangan yan o di na ayak kaya sobraan yan na 40 ragun akan jihad arak supuasan yan 40 ragun akan jihad arak supuasan yan nagyuto iseer katanong na kailangan nakapanaguntaman ng tao diyang kaya orasi man to na madakla diyong di managuntaman madakla diyong di magaman o di na madakla diyong di galbag kakagyan tanto aki magpumapik nakagyan di tanwanan di pamagayanan na aya importante katanong na malimpiw tanwa ginawata ay mana na di tanong bundu ka ba o di na di tanong bun marasay o di na di tanong bun na ande ni na gia buat kiat tude tanong gia buat ande ni na dar tanong maturugan ande tanong makwa
kakagi ayah sabab ada tanurun kaku anak adna kasasangku tanun nagud na kasasabab panun sadar tanurun kibgan wallah miyapan utum si isa hadir asay kung si isa giyak punto apa katali umagiyak kaya Lailatul Qadr napakatali uma sumanga malaika aginan suurdiran ukaddan tan mamapuro agmana napakaw masiran apaguluanan siran o Jibril alaihi salatu wassalam na anda mo ni kapakaumayran si isagyang kanan akaba baitallahil haram na adin apan di ira nagidum na isked ko Jibril alaihi salatu wassalam so pandi iran agidum si isagyang kanan aisa si isagyang kanan ande ni narugo kabay na anda mo ni kisked niya nun na sumunian sumana malaika sa ayat dirun yang kiran na tiginay manto na pura-purakan sa isagyang kaya niya wa urupa na salaman niyo so mga urip pa na wallah akim pa na naguntaman na diing galabag nagudi manampo yang sa ipo mga kagagawin di manahajud o di na pumbutya sa Quran di manasbih na salaman niyo agyang putwa kadilintad na kapipiyag nawa nagugiyang kutwada alawanian ang mga pipya ay silang aande ni nagyang kutwa mga malaika na anda ko ni kaur dirikiran na pura-purak silang sa isagyang kaiyaliyawaw lupa na kagiyag miyaw na amiyado itanong sa isagyang kaiyagwan kaya panugtulon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa aya ko na kadakal o mga malaika na madakal adisubtid si isagyang grabas ted si isagyang kai adiawa bagyang kai ano pa tanto madak na ayaw na suaniran na pangumusniran sa mga tao adi sisambayang pangumusniran sa mga tao adi pupus ande nina di imamante sa Quran pangumusniran sa mga tao adi manasbih kakagigi managyang kayawan ng berang-berang na pagkaukitannya kena ubaya bu ande ni na pagugitan ka na balamon ka batiya sa Quran kakagi antunay miya suwa di master sa kabatiya sa Quran nakapakaya simbayang udi nakapakaya di manasbih penasbih sa ikwallah udi na di pamangni sa ikwallah di na di pamangni sa ikwallah agyang kunto Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni ay mana na gitu kakagi gitu ini o ande ni na Aisyah sa iku Rasulullah tinggi na ni Rasulullah anto na uno ni pengeninakan sa isagyang kaya Lailatul Qadr dia kaya asyik dia kaya Lailatul Qadr na ayay ni sembah Rasulullah ande ni na di doa wa Aisyah na tinggi na Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni odi na Allahumma innaka afun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni itu ini sembah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si Aisyah na ayaw na suano mga malaika na panunganiran din sa mga walay agus sa mga masjid na salamaniran agyang punto mga tao aande ni na kitutuday di indua di manambayang pagpamatya sa Quran o di na di manasbih say salamiranon agyang kutwa kapipya ginawa giyang kutwa ni wallah nagugyang kutwa nila yan so oriyang kuno kapasaduto na amay ka mapasa-pasa nila ito na mandug sila na alwi nilang si iku Jibril agyang kutwa miya pasa nila na ayaw ko na tiroon ng Jibril na tigil na ba adem penalamba si iku limu wallah limu kan na niyo na tigil na tigko nagyang kutwa mga malaika adem pa na ayaw ko nagtirong yan nagtigil na kaso ini na abiyas tuturugan na giniro asar kas kanyan na di puasa o di na di niyan bulalan agyang ko to mga sambayang ang mga paliwag na nakikaswiran na pamaganirang mansarila na muli mo agyang ko to kituturugan na Korean yan na mandud sila man sa isagyang ko to sa Jibril alaihi salatu wassalam na amay kung ka makakaswi sila nun na isyan sirap man o Jibril alaihi salatu wassalam o ino ba adong panaalam ba si sagyang kuto aanday ni nalimo ay pagpamagayran na ayaw ko nagtiroon ang mga malaika nagtigiyan amalam panaalam ba na ayaw ko nagtiroon
o Jibril alaihi salatu wassalam nagpetu niyo na apiapan so ande na inimbawa ta sa isagyang kaiyala kapapantagan akang gawi malagi dagtigyan o inimbawa ta akang na ubang muslim antaw unong ka muslim na binyuro ayaw mo tigo Jibril alaihi salatu wassalam adiniyurong bagi nagyang kaiyapat kaklase ay mananapat at yun gan Antonay paganay at tigo Jibril alaihi salatu wassalam adiniyo kumusa apiapan sa kanyan na di manambayang sa ikong mga kagagawin na gudi bamuasa naswat diriyan sa tao amarangit sa belalok siya basta amarangit sa belalok siya na di kumusan agyang kuto ang mga malaika sa isagyang kuto oras alay latul kado malutan manari pamimitiran nagyang kayawan karata agyang kaya karangit sa belalok siya panutul dyan sa kumiyay po sa jemaat sa ikoras tano sa na kaya panisigidan tan wagyang kaya karangit sambal aloks akagyang kaya karangit sambal aloks na isa ini piagin pananggilaan wala sa iraktan piagin pananggilaan niya iraktan dikepakai ubang kadi perangit isuluks ka dikepakai ubang kadi pamasunga dikepakai ubang kadi bute dikepakai ubang kapsang kasih sagyang ko to mga pipi asuguan niya terka nagugyang ko to mga tuman niya terka kakagya amay kang gulaulaan kau to nagkepakai adik ka makumos agyang ko to mga malaika sa isagyang ko to kapagkaumayran sa isagyang ko to alay nataw ka ay manalagi na so mga arya kanon mga bai o di na mga datuk mga watak mga kangdaan na pananggilan tan ubabedin kesik kebul aatay inatano na amatano sa isagyang kuto aande ini nakapigur diriran ratan ba't di na po sa isagyang kayaw ranuran aramadan ubabed na yamay ka siyugugay inaka siyugugay yamaka napipesong ka tingin na pumilay na yano ka sa sumusugudin pananggilain ka kamata na udin ka pananggilay yang kaya karangit sambal aloks nagugyang ko to din ko di ka pamasunga nagusukap ka ang kasi sagyang ko to mga pipi andewan yan ka nagkasabag panuto sa pagkawatan ka yang ko talim wallah na ayamala nagkasabag panuto sa di ka pagkakwa sagyang kaya pumamagay mga malaika ang pembetuan sa Laylatul Qadar na tanto akan bunian kakena ubang ka mapipikir ubang ka perkisampay si sagyang kaya pagkataling mga Laylatul Qadar o di nasi ko pagkataling mga Ramadan andai kada ini nasala kau manuto nah gina isa na ikadua andai ini na dipagi kumus ini sapa Wande ni na Jibril alaihi salatu wassalam ang gulalan si sagyang kutwa panduanon o kadnantan wa rabbul alamin nagyang kutwa tao amud minul khamr ay manala talay nung sa pakabrigi aapia umiyakat taling umaso Ramadan na daniyan dinapagidati su Ramadan kasusubukan niyan dinagyang kutwa mga lalangan ay ni sa parwagamantan o agama Islam ba't nila po wagyang kaya khamr yang kaya pakabergapi antunay kadasinian kakagiginan na ini sa paranan o agamantan o agama Islam enusipar no agamantan o agama Islam na isa aki anu yaw na marsigana kapadanan sagal mga saita kadua aki anu yaw nakagiyasuan din na pakaberg sa ikukapirus sa raw na manusia na mapagpakanubay niyan agyang kutwa akal o manusia na gumapagkadayan agyang kutwa panarima upos o manusia na ayamala nagkakuan yan sa kayas o manusia sa isagyang kutwa ande ni nakapapadalamun agyang kutwa apakaberg na gugyang kutwa ni mga pipi ini sa parwagamantan o agama Islam apagusan bulalan sa panganengkan o di nang bulalan sa ben ayakap pagaw kitian nagyang kutwa kapag kikaw ay sinian nagyang kaya ba inaman gyang kutwa palaberg mutak paginom sa mga tanduay mga bir panapikla siya pakaberga na inaman mabuhat di ka pakainom yan kami ang pakalubay niyan sa akalo manusia ayakap tiruan sa miyang pakalubay niyan na ayaw kepikir ka nagyang kutwa di mga pipian na mapikir ka na ipunggulalan ka nagkidaan ka niyang sakaya kasabot si isagyang kutwa din ka ako kontrola sa ginawan ka si isagyang kutwa din ka din gulawla madang ligirawa na andin ni kabergir na miyanaro na taman sa sekreto niya na miyan pero yan igirawa na adnap ke
di magulaw lang amia panutulian nagyan punta sekreto niya no di ba miya kapatay miya kaberasina o di na miya kagulaw la sawan miya kapamanikaw na bed na kaya to kawan agyang punto akalalungan niyan kakagya ayas sabab yan na miya kanubay agyang punto aande ni na pamikiran yan na ayam mana nagyang punto panarima uposo yan na kiyada ang sakaya sa isagyang punto kaptiruan yan sa isagyang punto mamago nagugyang punto miya katsinsi ubamari nagyan gupong sa manusia na mapasang kay-kainom sa pakaber na miyada kasi sa giyang kuto akakumusar ka giyang kuto ang mga malaika sa ikukat tinairan sa isa giyang kanyarupa ayay katalong ay nisapar uwagamatan uwagama Islam na giyang kutuwa na mima so tigitan wa suruya ay mana na patrol mudu kakagiyang ay mampuwa pasusuruyang na isa na miya karata-rata aande ini na paparangayan agyang kutuwa ande ini na makaw makasisag yang kutuwa duka taon na bangga sinan piya katiudulan sakya sabapan sakya pakatidawa iran o di na kaya pakapuwala iran kaya pakapagawa tagyang kutuwa puso iran kaya pakakirarangin tuwa iran nagugyang kutuwa kaya putol agyang kutuwa di ini yang kapangaling gagaw sa isang yang kutuwa pagarinya sana aandini na di pakakuasa isang yang puto apa mamagayang diyang puto aandini na salam-salam na kumukumos o mga malaika sa isang yang puto oras akagagawin sakasan aandini na bubayakan sakasan na pagariyakan na panangginay ka ubabinday kagiya iman to na Ramadan natinginan na naman ni kako saya na ayay ni panik kasi isang yang puto siringan ka nagyang puto di mapia nauriyan o kaya panikaw na sa ikapman miyanik sa isagyang punta siringan yan na piyaman tulgaw nagyang punta din niyang kapya sa kaya sa baban sa ande ni nabasiran din umiyakat kirarangin tuwa asa kay po niyan nagupun ka ng paparangayan na kailangan na makatubad ka na miyara sarasay ka na sa ikuurian o kaya sarasay ka na dam ka makumos o mga malaika sabab sa isagyang punto dam ka kapipian dam ka kapanaghiday sa isagyang punto doon siya aante ni sapat makaukat ng ka ikatlo to aya ikapat aande ni na di kumusun o mga malaika nagyang punto kialawan ng sudua gawin ay nitula kaya agyang punto pagarini kaya lawanan sudugawi ay nitula kayang agyang kuto pagarinya kakagiyagyang kanan adi ka pangatula ka agyang kuto muslim sa ikudatarian a muslim na isauto akasasabapan sa di kagentarima agyang kuto pangnira isauto akasasabapan sa di kagentarima agyang kuto pangnira inaman si sagyang kutong aandini na masakit tidawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa gazwat Uhud nabiya adin ruwag yang kutong aande ni na fitna upama kadabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam andudu nagkepakai akasabapan sa mampalit sa mga muslim antunod nagyutusok kini sumungkiran o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa yang kutong puro apalaw sa disiran ng magawa oriyan yan nasuk kapaganay akyat tidaw o mga muslim agus sa mga kapir na kagiyamiyaylay agyang kuto pumaka din sa agyang kuto puro apalaw amya katibad sa mga muslim nakyat tagwan sila nun sa sig na tumipad silang sa agyang kuto aguba sa taman sa kaya sabapan sa kaya pustuan o mga kapir sa agyang kuto amasa agyang kuto ande ni ng palaw sa siran emya kapamana sa iku mga muslim sa minitong sa ayamya sahid sa iku mga muslim na 70 kataw sa isagyang kuto kaya hinigyan at tunono ni miyang gulo na ayay ni mo sawir kiran o Allah sa isagyang kuto kaya pakandumar o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyang kuto akan tiruyan sa Quran miya kaumaw sa Jibril alaihi salatu wassalam sa giyutoy awidan yan ang tunay pitiru Allah ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على
Sabab patigyan sa ikulimur ka wallahi Muhammad namiyang pangkanana ang kasirap. Walau kunta faddan ghalidal qalbi lam faddu min hawlik. Nakuat tigyan o pakatigasan ka puso kakilang kararangitan kasirap ng ginatang kairam. Ay mana napagawa ang kairam. Na ang tunay ni Musawir wallah si Rasulullah fa'fu anhum relaing kasiran hey Rasulullah. Ang tunay pikir wallah relaing kasiran hey Rasulullah. Antay perilaan yan nagyangkot wa mga tao aday ng palataya sa order o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kakiat taguan silang sa kasigi nagukiat taguan silang sa bubaya nagukiat taguan silang sa nga sa ikukiyay layran sa isagyang kuto mga pagariran aditiban sakya sabapan sakya awairan sa isagyang kuto darpairan uriyan okay ano yaro wallah fa'fu anhum wastagfir lahum na panganin kasiran rakang sarila ayam ya sabut tero na sumanusia na sa isagyang kuto ang panganinian sarila sa ikwallah na aya dapat aku na anian nagyang kuto ang pakiprila inian sa ikumiprarataman yan na manusia wasawiruhum fil amr bakit musawira kakiran amayat tigwallah kamay sa sutik digim fatawakkal ala Allah nasarik kinusi ikwallah gitu. Sama nutong nagyang kaya kapagaw magyang kaya Lailatul Qadar aisa ditan uprasarasayan na isa kesamutun na sumanusia na kailangan sanyan aginawan yan sa ikukipupantag niyan sa ikudatarian ang manusia mana na mga pamangnirong sarila gana ka nagyang kaya wa anday ni na maratabat ayak kanili jagyang kaya meranaw na ayak kekepitanian na maratabat idaran dia berbubenas sang yang kanikunian sakarang itian atam na ingin kuto pembangan nikah sarila si isagyang kutua pagaringka si isagyang kutua oras aandeni nakiat kerat tak ginawan yang reka kakagi ayah sabab yan na berasarasay kasi ko mga kagagawi na penaguntaman kay makuan ka agyang kaya Lailatul Qadar na di kau bekaalanga agyang kutua kini peratamaan kasi isagyang kutua pagaling ka muslim si isagyang kutua aante ni na din yung kapakasin na muda siratan iman to na adna ketuon ka ang mga papasangi ka simbayan mga papasangi ka pamuasa mga papasangi ka diyakat mga papasangi ka panaikani nagtimag-timagan ang pirapuluragun na din yan ipubitira yung kutua pagaling niya ini tula kayang si inayan ini putula yang si tegedian mensan dinian ipupere kasih pagarinian ande ini na dinian ipelapni agyang putua mga siringanian kasabab cap kerarangitan yan na kailangan nama pakadaanan di kepakai ubang kapakaala kasi sagyang kaya panaguntaman ka agyang putong abaya aginawang ka ande uman rakaw syaitan sa isagyang kaya kapapadalang kasi isagyang kaya dunia so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isami ano niya natigyan na la yadkhulul jannata qati'ur rahim di pagkasulat sa surga sumapasangi kapag putula sa ikumangatungan na iyan pagpumutulan niyan agyang putua pangalim mo yan sa ikumangatungan na iyan pangalim gagaw niyan sa ikumanga ginawa niyan sa ikumanga siringan yan adat yan ang muslim sabot siya isagyang putong agyang gulawla niyan ro na digunan itong pagkasulat sa surga miya panutul sa tutulan agyang kuto sa kataw amama iya mo nagyang kuta sa kataw amama amalay paratya na sumiyong siminay haji na suurian o kaya pakauman yan si Isabay Allahil Haram na kay kunangwan andeni na depan na dan yang minggulanan agyang kuto mga ruknul hajj yang kuto mga surut akap na haji namanya pikirian agyang kutua pirakian na itadinian asang gibu dirham sa iko'y sakya sa iko'y panutulog na kay ko na itadinian na miyanging isi uwan tawa unon mama akasasarigan si isagyang kutua darpa kaayan yan nun sirigan na aya ini turu agyang kutua mga tao si isagyang kutua melilipta sa isa kaabah nagtigyan na katang suimam kaskanya nagtigyan na imam sa isagyang kaya haram amalay paratiyaya naguskan yan iisa at lawan yan akasasargan sa isagyang kaya darpa na sumiyo
Nakay ko na makasun, nagtigyan ko na pagarya. Iman to na ayam ini tali umakur ka na itindi na kan nakaagyan kaya pirakakan. Agya ya tigyan na inuakan na kay tidin, kakagya ubabay din namada, nagya ya tigyan igasto akan sa iko kapag balingan akan sa iko kapakapasada ng sa isagyan kaya kapnay haji. Nasukya ano yan na piyang raw agyan puto imam. Piyang raw agyan puto manik para tiya mama. Dito. Na kayo mo na mapangraw niyan, napakagaan ng tasututul. Sa giyang kutuan din ni na mama aminay haji, na ining gulalan yan, nagyang kutuan lang-langon ang mga pasikos-sikot siya sa giyang kutuan, kaya andi ni na ukit siya sa giyang kutuan kapnay haji yan. Nakagiyang mo na mapasa yan, na sumiyong siya sa giyang kutuan, andi ni na derpa, agiyang kutuan amama, na kayo ko na makaumaw, na doon yung manya. Ay, maano na miyan doon. Na ini pangingisiyan, tigil na ande sumama, asi mapapadar. Na tigilan ko na miya wapak. Na tigilan ko na ande sumama pamilya, yung nada, kami ada si. Nasukun-sukyan gaw, nagyang kutuwa sa kataw, minday haji. Na miya kawida kalian. Sa ayaw miya-wida kalian, natigyan ko na anto na adun iyukit akikisampayakan sa kapagdudakan sa ikudarpak. Iman to at tigyan na daw bakan gasto. Kami ada. Ay mana na daw niyang ketunan sa isagyang kutuwa pirak ay ni bagagyan. Nagudaban niya nung kisiyan kasabot sa isagyang kutuwa daw niya umaniyan ng atang. Nakay ko na makawida kaliyan na sumiyong sa isagyang kutuwa ang mga imam sa isa kaababay tawang haram. Nakay ko na makasuon na miyaki mo sa wirog. Sa pianong tulian, agyang kutuwa miyang gulawlah. Pianong tulian, agyang kutuwa siyari ganyan, sa agyang kutuwa pirakyan, aurian o kaya kasuin niyanong na miyada, ada ba niyanong kinigan, nadap na ba niyang kinigan sa iko mga pamilya, agyang kutuwa, aande ni nandato, sabot sa agyang kutuwa kaya wapatyan. Nakay ko na mapanagtuliran nun, mapanagtuliang girang, nabiyak timbal sumusawiriran. Sa ayaw ko na ini musawiriran nun, nagtigilan ko na ayak musawiriran mirka, nasong kasi sa giyang kanan abear zamzam. Giyang kanan abear zamzam. Nasong ka, na makaw-makaw, na pananuin ka, panawag-tawagang ka, agiyang kanan at tiya dinan kasahanday ni na pirak. Kau ba kanukan tigin na masumpa kanya. Kau pamatigyan kami ka surga agyang kanan at tiyan dinan kasapirak na kesumba kaniyan kakagyang kaya tigyan abulan agyang kai abi arujam-jam na mitutumpok sa isagyang kanan as surga. Ay mana nagyute ini musawiriran. Nasukyan gaw niya gyuto. Nakagyang makakakailangan nagumakakailangan yan agyang kutuwa katunan yan sa isagyang kutuan din na tamugyan. Nasumyaw. Nakay ko na makasunod, nasudin sukya pa kauman yanon, napiarat tiyayan yan agyang kutuwa, ordiron agyang kuto, aanday ni namya kamusawiron ang mga imam, napianawad tiwag yanon, tiyaluan yan sa miyakat taluwag yang kuto, aanday ni namama at yan dinan yan na damakasabot. Nasukurian udan yan kapakasabot, namiyatang sa ginawa niyan, akan na umam niya kasod. Mana namiyarat tak ginawa niyan. Na mindun siya sa giyang kutong aanday ni na mga ulama amiya kamusawiron sa ikupagulawala niya. Nakagiyang mo na makandudkiran na miya panagtulian at tigyan asumiyong ako sa isagyang kutuwaraya abbi aron semsem na tiyaluwag koron na makasubag na sukon sudan yan kapakasubag na miya kandidingila agyang kutong ang mga pediyan, ang mga imam sa anday na ayam yang tangkat sa pamikiran na nayo na makasubog. Mana na makasubog. Na ayam manam yang panuntuliran nun, nagtigiran kong asekasong sa isayaman. Asekasong sa isayaman. Na pangingisya na kau nagtigiran agyang kayalawasay kaayangaran yan na berhud. Berhud alawasay. Na pipangingisi akaw na urian o kapakataling mangkaw na dalwing kaw
kau bakal kalau nama sembeg kanian kau pama tigian kaskanian nada kanian nama sembeg si sagian kaya bear Zamzam na karena sada maka surga nama sekna tigiran ake sembeg kanian si sagian kaya bear berhut si sayaman kakagian tigian agian kanan ande ni nadawasai paridi odi na ande ni nagiripu umpama kasih ertan na suat tigian seulunian namiku koneksiun si isa neraka mana na gitu saya kuno tumatatago si isa indema nah lumiyan kau siya gitu kapim benugian agian kaya paridi yang ananian na biar berhut na kagian unang benugian nasudin sokia pakaumanian sa isa indeman na ipingingisip yan na sa iko kapenutulaw na umang ko ni kaisi niya nung na pumamasa ay nung ibenu gayakin niya giyang kaya biar berhut sama nung nakagiyang kanang bumapiadaw sa ikakagiyang sukong-sulo niyan na sa imi ko koneksyon sa isa naraka nakagiyang ko nakuan may turuiran na sumiyong nakagiyang ko na makasun siya kito na ining gulalan yan so panduan nun agyang kutuwa miya kamus sa wiron na sukon sukia pasadan yan na miya nawad-tawag agyang kutu aande ni na mama na sukia taluin yan sa isagyang kutu at yan yan sa pira na miya kasubag ay mana na sa miya kasubag si isagyang kutu bergut na kagyang ko na makasubag na tigyang ko na pagaliya ande ka tiyagu susang ibu dirham ini tadi nak berkah. Nah ayat tu nabi tiru. Agiang puntu ande ini na mana ibarat tiaya mama. Nah tigiang kuna suat tigiang surusuan agiang puntu tua kak. Nah kalau tang kakai lebengak. Agiu tu so ubay udi itam bitira yang kain waknu lan tigiang tiagu kakal kakan sauba kubadan kapan tagia kapatai nabi sirakan. Agiam kanan api rakah antigin nekel kang sukan nana malah ibarat ya mama enggak itu nah ini mana agiam punto ini tadi nun andi ini na tantunya na pibai-baikan na tantunya na pipian kakalakian saubau na may sisa alwa na mauri nang benar taragi yang kaya masa tanwi mantu atanto miyaka waraw sa dusya agiam kaya kadakalan enggak itu na piasu itu di nun na dinya bendi pamarulian nah isana uno to akata sampai nakagiya nasok ini sampai nun nakinuan yang bin nah may kamakabuat kaya gitu na tingin nakateke kagiya ini bugay kaya gitu sama nun to na biya daw susari nagyam ko to asakat tao amama nakala yan iparat yan na sudun sokya kuan yan ro na pipurung-purungan yan kakalkiyan sa ubang kapantag yan kapatay na misaw agyam ko to adan yan may sampay ay nitali ay dapat tanong sa biyang kaya masatan may mata Betadi labo si isagyang kaya kasi sipiti sa kamadang ano tuwa da betul na itadi nung nagyang puto pamamagayan na pwede na miya kalalaki miya kuwan yan at tigina ka na ubar ka no epar kasi ipara nagubagyo te korek nagyena sama nun to ayaw pa kay siyo na siya kiyo to si isagyang kuto akiya pakasoldian sa ikunarakan yung pagkanaraka yun te pa kay siyo nagyut tumabui miniision agyang kutuan din na mama tiyan din niya yut tumabui miniision agyang kutuan mama at tiyan din niya ay manang nanto na minisiyan tigyang ko na pagariya sakana tanto ka amalay parataya mama ka akasasarigan mama ka asi mapapadalang si isagyang kaya panakapan susampiyangon ang mga sumbayang kaun sa pararuna piratak aanday nila timbang yan sa iku mga panamasgit at kanauba sa isa kababay ng Allah haram na ayaw pa kay siyo na inukay ni makanaraka ada ka kung kamasumbag sa iku kaya taluyakan na kasi iku piar Zamzam kasi kami akasumbag sa igyan kaya piar berbud na sukon-sukin isip niya na biyang panutulun agyan kutuwa mama tigyan na pagarya ayat tigian as-sabab ada kenakapakas surga na kiapan taganak wat tigian akapatay aswat tigian sumbubayakan pagariakan abad nadak kami makan ginawa yang kaprat kami
Allah Akbar. Gitu mo. Minisulti yan sa isa neraka. Gitu mo. Yang dili na dali yang may direct sa ikos surga. Na ay dapat ka sa isa diyang kaya masabtang liman to. Abad tadi na bo sa diyang kaya kapsigidag yang kaya eleksyon. So miyagad. So eleksyon sa diyang kaya anday na miyay po sa Ramadan na ad nagkataon nakakagida sila ng pagayon na magari na miyakad tudakas nila. At tigil na sa ka nakagidang kong upiyag yang kaya mayora kung kaya inugupan ka nasala ka mayor na iman to at tigil na apoy ka din sa uriyan na apoy ka sa unaan sa dita din magari na tama ni man to asiyagin sila na Ramadan na desiran makang ginawa na mailay nga na tantuwa mga alay parate tantuwa mga alay simbol na anto na unon ikis begil sa diyang kutuwa tutul amay kung kapantagan ka na makapantag katis sa manuto na di ka nung ginawa parami ganiyo maulog ka no sa ikunaraka parami ganiyo matutong ka no sa ikunaraka na asar mo kaandini na di ka nung mga kang ginawa ayatin apyak ka tiagoy yung sa ginawa niyo naguayatin aandini na piyamulan niyo sa isagyang kaya puso iyo na piyadan niyo sa isagyang kaya pamikiran niyo nagyang kuto aandini na bubaya niyo sa ikusaitan aso saitan na ayap kebubayaan yan nagyang kuto akap kau paring mga Muslim na gusto iran kapakatutula ka disiran mga paggiginaway kaya sa babiyan na andigan maagyang kuto pa nila begitu kabayaan adna kanto na ka ang karuma iyam-iyakan belaga ayam mo kaya pakabelagyan na eleksyon sa barangay sabab sa kagiyami kandidato si tingin minsan ni mama kasang namin kandidato mampu si tingin minsan ni bubay kasang nantigin na iwan to na ayam pagugupan ka nagyang kaya tingdak nanti kumabuag yang kaya isa atong magyang kaya tingdak nakagida sila pagay na tinawaginan ng belagta kada may arap sa ikukan di darudupa begitu nagupo nagyuto naiketiar ka Muslim amalay parataya kau bebedin ka sabab pansa dibat tarima so puasangka kau bebedin ka sabab pansa dingka makwa so balas upira salah saya ka ayah buat sabab yan naguaya maka arnon nakagi sabab cadam kama kontrol lagi kaya bayak ginawang ka sa ayah yang nonton kana suka bayak wande ni na syaitan hagian mana giang kaya wan giang kaya ka kekararangin tua giang kaya dikap surut-surut na mga diwananan o syaitan ay pagablay niyan rakatan kakagia antan pagpagawatan sa isagyang kutwa ka isa-isa na budi kang giginawain kakagia suagamat tanu agama Islam na ayarkian nagyang kutwa ka isa-isa nagugyang kutwa di kang giginawain ayaraya ganyan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naguwa niya sa kanian na dapat na makatanim masih sayang di Madinah na adin apitik kaluksan ruwa di isiran pulang na di isiran titidawa di isiran bubuno ay sa ikum yakap pinaragun niyakat tanim mas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa sayang di Madinah na piyakap pagariya yan siran piyakap giginawa ini yan siran niyada nagukiyat tambunan agyang kutwa dinan kap surut-surut sa ayam ini sa bikiran nagyang kuto aanday ni na paratiaya nagusok kap pangunutan kakakalimuay nagukakakap padiay pagariya Muslim sumiyagid ka sumiyagid ka agyang kaya Ramadan ang paganayron si isagyang kuto sa pulugawi nakakakalimuay ino mga day miyan padalamar ka agyang kuto kap pangalimu namin sumiyagid ka agyang kaya pun sa ikoy kasapulo agwisa nataman sa ikoy ka-20 gawi at pembetuan sa magpira kaprelilay ino mga day minit prelain ka agyang kutwa mi prarangin to aka o di nagyang kutwa mi praratama ka na imanto na sa ika mapapadalong sa isa giyang kaya ikong minanar giyang kaya kapamaragi ka kasi ikunara ka Jahannam na persibiran ka o di na tumuon ka aande ni na apya kami yung si kwapo ikunara ka Jahannam na asar ka din kami ginawa isip pagaling ka ikadua nga ande ni na tumuon ka ading kamakwa sulay na tulkadar at tumu adi susang gibulan ulan sa asar mo aande ni na din kami ginawa yagyang punto pagaling ka nagupurgi na ni mapikir ka na tau ka amya lapis nagutaw ka amya lugi sa isagyang kaya dunia na makatali mo makasi sa anuan amore na ayak kebulusan ka nagyang punto kasiksaan nagugyang punto naraka Jahannam pengenin tanu si wallah
Ande ni nama kuat tanu rangun agyang kaya Lailatul Qadar di tanu merilai nagu di tanu mama apa sei kuande ni nada tanu kasih sinamutai nagu diam kutua mangakat teru adi tanu kapantapatagan nagu sumala gerbek adi tanu kapagayunan kakagia mataan aswagama tanu agama Islam na ini beginian rakatan wa yang pamagayang na ayak kailangan rakatan naman tarimatan nagumanggerbek tanu kau bading kalu-kalu nakasabag pansay paguntong tanu sagyang kaya dunia na ayamalak na sa isa nung anamauring sabab samya kataning umagyang kaya oras na saingaran agyang kaya andini na jamiyatul uwa sa iko kapaguluan ni ron agyang puta si Alim Gialani Dipo agugyang kaya Vice President si Haji Nasria Abdul Hamid so ipila de merkano so salamami sa pwede namin sa ikwallah alangon tanong makabagian sa iku mga pipya aminit tani umagyang ka iyawran-uran Ramadan na bulan muntanurong makaguna wa aqulu qawli hada wa astaghfirullah li walakum wa lisairil muslimina min kulli dam fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim. Alhamdulillah masabugon maliwan ang gating kaya kaya pamdakitan si sa diyan kaya limtano alhamdulillah pampanitan si kuwama aliyan kaya pigulaw tano si sa diyan kaya Ramadan nasudin sukyat tumbok antano si iko mapiyana tunay niya rakatano so sabagin sa dunia na sumiya kalalaw na sa isa akhirat alhamdulillah walillahilhamd. Sabab sa isa diyan kaya may umatmana diyan kaya pa kaisa kuway si isa diyan kaya kaya nagatano si isa diyan kaya mana papangaria oy sabab sa pakaisa oy nasa katanan na pangarita ditan po katumbo na tumo pamanabutan mi pagawata oy kakabaya o pamakuha na sa kanya ni Sapyo na ginaman na ratambo din na ginawa anak na matalibo noon o ay ginaman na to na dito mo tawa-kuhan medyo ginadyo mo tawa galbaka di tanto malak o na ito mo ba kami papagawata ka para nga nung di maka silaw oh ay kagira o pa man ay kwanta na to na kaya sa kanya sa kanya ni Sapyo sa kanya ni Sapyo nasa tanan na mali niya niyo to oh ay ditapin sa so agama tanu agama Islam na ayaw mo sawirian na paman na amay kas ka na malaki para tiyan na kailangan na makapamang nikaw sa rila na sa lakaw nubangan niya ni Prila ako mga nikaw sa rila bumang nikaw sarila yang uka nagyan tumpukan na rilaan karangan ni Prilaan rakamam sa taman sama makapira na sa isagyan ko takap bumang nikaw sarila na may kadinimiw na miyakili nagyan ko tararang ito Allah na miyapukas kau apya dengan undin makan ginawa na sabab sa isagyan ko to kagiya sa kana yarap kana swagama na bumang nikaw sarila sa sansakuan na apya o andini na na diganyang Prilaan namanya kili dunag yang kuto ararang itu Allah sumya pukas kau nasi isag yang kuto ande ni nagwan rarang itu Allah nagumiyada kasi isag yang kuto isa ini sapar wagama tan wagama Islam di kapagi berpasgaw muni nag yang kuto di kapagi surusur upuung ka manusia ama pasangi kapamang ni sarila sa iko api antonono nakarina samaran ka yang kuto di Allah nagugyang kuta para tias iko Allah nagyang managyang kuta dinggan ikipentagin sa iko pagarika na ay importante na pumang ni kau carila sa iko dinyo kapakapenta malagi duri nila ikanian antawa unon kada na ayaw ko ang kanagyan kuta balas kaan ka maparo yung kuta manak balas sa isa dyan kaya dunia na ayaw manak na sa isa naman amuli nasa botro na bende mapia na mangitan sa iko Allah sarila ang tanong niya na ayaw malak nagyang kaya pagkasabapan sa gyang kaya di tanong kapag bubugay sama pihak pamamakin gan napakaberakat tanong wala agyang kaya istasyon yan agyang kaya siya gini engineer Habib Abdul Hamid nagugyang kaya yan pagarin yan si Haji Nasria Abdul Hamid na pwede tanong sa ikwal o wala ang pagkumanumanan yan
keran agyang poto begeriran nagugyang poto panagunta maniran seiko di kanggil bagasi ko mga pipias sa isyang kaya dunia na ayaman na napakasulid din siran wallah seiko kasoga niya seiko urian o katarima kiran wallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Allahumma qsim lana min hasyatika ma tahulu bainana wa baina ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abada ma ahyaitana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana 'ala man zalamana wansurna 'ala man 'adana. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablaga ilmina wala tusallit alaina man la yahaf wala yarhamuna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira wa lidhunubi abaina wa ummahatina wa jaddina wa jaddatina wa lijami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat وتابع بيننا وبينهم بالخيرات رب اغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم تقبل صلاتنا ودعاءنا وصيامنا وسجودنا وركوعنا وحاجاتنا وكل أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو fa'fu anni birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya rahman ya rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya rahman ya rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar birahmatika ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.